Sa ulo ng mga nagbabagang balita, tanggapan ng Dole Region 1 ililipat na sa Rosales, Pangasinan. Payout ng tulong pinansyal sa mga nasunugang vendor sa Baguio City Public Market umarangkada na. Pag-aalaga at pagpaparami ng itik alamin. Mga programa sa edukasyon at kalusugan inihatid sa North at Central Luzon. At wave pool ng isang recreational resort sa Pugola, Union, suwak bisitahin ngayong tag-init. Bagamalam, Amyanan, Luzon. Narito na ang mga bago at may init na mga balita. Inabot ng DSWD ang 10,000 tulong pinansyal sa higit 1,000 nasunugan sa Baguio City Public Market. Isyu ng subleasing, lumutang sa payout. Narito ang update sa report ni Charles Limon. Walang naisalbang paninda si Aling Adelina sa kanyang pwesto sa Block 4 ng Baguio City Public Market nang masunog ito noong Sabado. Kaya kanina, pumila siya upang makatanggap ng pinansyal na tulong. Po, utang po sir, may get 200,000 po ang laman ng pwesto ko. Po, nasa sidewalk po kami pero wala po kaming paninda. Nakatanggap siya ng 10,000 piso mula sa DSWD sa ilalim ng Assistance to Individuals in Crisis Situation. Nagpapasalamat po ako ng malaki sa mga tumutulong sa amin, DSWD, kay Mayor, kay Apo Congress. Marami pong salamat. Today, tayo po ay magre-release ng ating under sa programa ng Aid to Individual in Crisis Situation. So yung target natin dito ay ngayon ang nakaregister sa atin is 1,407 affected vendors. Umabot sa 1,410 na mga vendors ang nabigyan ngayong araw. We were able to get funding from the national government, from specifically yung DSWD through Secretary Rex Gatchalian na 5,000 plus yung IX natin na galing sa GAA ng 2023 na dinagay natin na tutulong sa ating mga kababayan. So on total, katuwang sa payout ng nasabing tulong ang City Social Welfare and Development Office. Nakiusap kami sa market superintendent, bigyan kami ng listahan ng mga affected, and then after that we inform them to come at the Relera building para sa evaluation assessment period. Pero sa assessment ng ahensya sa mga mabibigyan ng tulong, lumutang ang isyu ng subleasing o ang pagpaparenta ng ilang mga stall owners ng kanilang pwesto. During the interview, sinabi naman ng mga na-interview nga they are renters, and then sabi namin may mga talagang stall owners na pinaparent talaga po yung kanilang mga stalls. Kaya nanindigan ang ahensya na mga nasunugan lamang ng mga vendors at hindi mga owners ng pwesto na nagpaparenta ang mabibigyan. Patuloy naman ang pag-usad sa clearing operation ng Block 3 at Block 4 ng Palengke. Natanggal na ang mga bumagsak na poste at mga bubong. Nalinis na rin ang ilang kalat na iniwan ng sunog. Nakalipat na rin sa mga bagong pwesto ang nasunugang vendors habang ang iba nakabalik na sa kanilang orihinal na pwesto. It's safe to say that about 90% has been cleared already, the debris. Sa atin namang construction effort, itong ginagawa natin mga stalls, more or less 60% na tayo dyan.
And we're looking at reaching at least 80% this afternoon kasi may mga parating pa tayong mga volunteer teams. Inaantay pa sa ngayon ang resulta ng investigasyon ng BFP. Yung laboratory natin, sir, sa mga nag-gather nating evidence, wala pa rin hanggang ngayon, sir. So, bali, hinintay pa natin. Kaya wala pa rin probable cause of fire, sir. Patuloy pa ang pagbuhos ng mga materyales at tulong sa palengke sa pagkamit sa target ng pamahalang lungsod na maibalik sa susunod na linggo ang operasyon ng palengke. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Iba't ibang tulong ang hatid ng pamahalang panlalawigan ng Tarlac, Pampanga at Pangasinan. Narito ang balita. Libreng check-up, libreng gamot, pamasahe at relief goods. Yan ang inihandog ni Pampanga Governor Dennis Delta Pineda at Vice Governor Lilia Nanay Pineda sa mga miyembro ng Bantay Bayan sa San Fernando at Guagua, Pampanga. Ang Bantay Bayan kasi ang kanilang mga kasangga sa pagtataguyod ng mabuting pamamahala sa panahon ng krisis para sa bayan at sa mga kapwa Pilipino. Bukod sa mga inihandog, kasabay ng World Kidney Month, pinayuhan ang mga ito na agad dumapit sa pamahalaan sakaling makaramdam ng mga sintomas ng sakit sa bato. Sa Alaminos, Pangasinan naman, libreng legal technical assistance ang isinagawa sa Barangay Kabatuan. Dito tinalakay ang Republic Act 9262 o ang Violence Against Women and Their Children upang mas mabigyang pansin at maprotektahan ang mga residenteng nakararanas nito. At sa probinsya ng Tarlac, inilunsad ng Land Transportation Office ang isumbong mo kay Chief QR Code. Sa pamamagitan daw ng pag-scan nito, mabilis na maipaparating ng mga residente ang kanilang mga reklamo at suwestyon sa LTO. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Bida sa isang backyard farm sa Baguio City ang mga alagang itik. Ano ba ang mga tips sa pag-aalaga ng mga ito? Alamin kay Jose Robert Inventor. Bata pa lamang, namulat na sa mga gawaing bukid si Resty na tubong Isabela. Mula sa kanilang probinsya, lumawas siya sa Baguio upang magtrabaho. Upang hindi pa rin malayo sa buhay na kinagisnan, nagdesisyon siyang mag-alaga ng mga itik. Nakaka-enjoy kasing alagaan yung mga itik. Masisigla sila, nakakatanggal ng stress. Napamahala rin daw siya sa pag-aalaga ng mga ito. Anya, kapag inaalagaan ng tama ay mabilis itong dadami. Oo, madali lang. Mabilis silang maparami. 2 months pwede na mabenta. Kanyang sekreto sa pag-aalaga ay ang tamang pagpili ng pagkain na puno ng bitamina gaya ng mga tinabas na mga damo mula sa kanilang bakuran. 2 beses sa isang araw, inahaluan ng feed at mais na giniling, yung mga reject na gulay. Bagamat kompleto sa sustansya at bitamina, hindi maiwasang magkasakit ang mga ito tuwing malamig ang panahon. Dagdag kalbaryo pa raw kapag umuulan. Nagkakasipon rin sila. Kaya para maiwasan yan, gumawa na kami ng bahay nila para pagsilungan nila kapag umulan. Kaya ginawa namin ito para dito sila pag uulan. Yung mga pato saka manok. Sa 3 taong pag-aalaga ng mga itik, masasabi niyang naging malaking tulong ang mga ito sa kanyang buhay. Oo, malaking tipid kasi pag gusto namin mag-ulam ng pato, hindi na kami bibili na sa labas. Ilan sa kanilang mga alaga ay ibinahin na sa Isabela upang maparami pa at ang iba ay kanilang ibinibenta. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Alagang King's Vita Plus, kikita ka na, aasenso ka pa. Susunod, Dole Region 1 Office nakatakda ng ilipat sa Rosales, Pangasinan. Yan at iba pang mga balita. Abangan!
Sa mga mahal nating OFW na nagpaplanong mag-alaga ng hayop bilang karagdagang pangkabuhayan, alam nyo ba na ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement isa sa mga pinagkakatiwalaang produkto ng Animal Backyard Raising? Sa pamamagitan ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement, mabilis ang kita dahil makapagbigay ito ng mas mabilis na pagbigat at paglaki ng mga inaalagaang hayop. Ito'y dahil sa mga benepisyong hatid ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement tulad ng pampalakas ng mga buto, pampabigat ng timbang, pampadami ng gatas ng kambing at baka, mabilis na paglaki, proteksyon ng mga sakit, maiwasan ang dehydration at energy booster, pampagana sa pagkain dahil puno ito sa vitamins at minerals, electrolytes, calcium at D3, amino acid at enzyme, omega-3 at probiotics. Sa paggamit, i-mix lang ng 1 kutsara sa 1 galon ng tubig o 1 kutsara sa 3 kilo ng feeds at ibigay ito araw-araw. Huwag mag-alala dahil wala itong overdose. King's Vita Plus Animal Feed Supplement, mabibili sa mga Agri-Vet stores. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang aw sa Pau! Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong spray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa-highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Dagdag oportunidad para sa manggagawa ang hatid ng Department of Labor and Employment Region 1. Magbabalik sa report, Charles Limon. Mainit na sinalubong sa tanggapan ng DOLE Region 1 sa San Fernando City, La Union si DOLE Secretary Bienvenido Laguesma. Sa kanyang pagbisita, pumirma ito sa isang Memorandum of Agreement kasama si TESDA Region 1 Director Vincent Aljon Cifra para sa programa ng 2 ahensya. Ito ang kasanayan tungo sa pagtupad ng pangarap na pag-unlad. Sa ilalim ng nasabing proyekto, ang mga magtatapos sa mga training ng TESDA ay kukunin ng DOLE para sa tupad program. Dito, magtatrabaho ang mga benepisyaryo para sa iba't ibang pampublikong mga proyekto at babayaran sila ng DOLE ng 400 piso kada araw kapalit ng kanilang serbisyo. Malaking tulong ito hindi lang sa kabuhayan ng mga taga-Region 1 kundi pati na rin ang iba't ibang kumpanya sa bansa na naghahanap ng mga skilled workers. Nakipagpulong din ang kalihim sa mga kawani ng DOLE Region 1 ukol sa napipintong paglipat ng DOLE Region 1 office sa Rosales, Pangasinan. Kamakailan lang, personal na binisita ng kalihim ang itinatayong gusali para sa ahensya sa Barangay Carmay sa Rosales, Pangasinan. Ang nasabing gusali ay mayroong 2 palapag at nagkakalaga ito ng 58 million pesos. Isinagawa naman ngayong araw ang isang job fair sa bayan ng Santa Cruz, Ilocos Sur. Inorganisa ito ng DOLE Region 1 at ng Pamahalang Panlalawigan ng Ilocos Sur, katuwang ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Alok ng job fair ang 3,000 trabaho para sa 18 lokal na mga kumpanya at 1,000 overseas na trabaho. Maliban dito, nagbigay din ng libreng serbisyo ang mga katuwang na mga ahensya. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Binuksan na sa trapiko ang bagong farm-to-market road sa Tinok, Ifugao. Iba pang mga programa sa probinsya, alamin kay Jose Robert Inventor. Mas mapapadali na ang pagbiyahe ng mga residente sa Binablayan, Tinok, Ifugao. Ito ay matapos pasinayaan ang pulitang Akak Bingbing Farm to Market Road noong 15 ng Marso na nagkakahalaga ng 4 na milyong piso.
Ang proyektong ito ay naisakatuparan sa ilalim ng Support to Barangay Development Program o SBDP ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o NTF-ELCAC. Tampok naman ang iba't ibang produkto ng Ifugao sa pagbubukas ng Lamut Tarambakan 2023 Trade Fair sa Lamut, Ifugao. Inorganisa ito ng Department of Trade and Industry Negosyo Center at ng Pamahalaang Bayan. Ang nasabing trade fair ay naglalayong maisulong ang komersyo sa bayan at mabigyang pansin ang mga MSMEs na ipakita ang kanilang iba't ibang produkto. Masisilayan ito sa Municipal Government Compound at Tourism Village na magtatagal sa ika-10 ng Abril. Binuksan naman ng isang factory ng bagoong sa Lingayen ang kanilang pinto para sa mga turista. Ito'y parte sa pagdiriwang ng Bagoong Festival ng Bayan. Dito, ipinakita ang bawat proseso ng paggawa ng bagoong na kilalang produkto ng bayan. Nakalatag na rin ang traffic scheme bilang paghahanda sa Grand Float Parade at Street Dance Competition na parte ng Lingayen Bagoong Festival. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines. Last Thursday, ang ating mababang kapulungan ay nagpasa ng isang resolution at ito ay nagtatawag ng Constitutional Convention to introduce changes to the 1987 Constitution. Out of the members of the Congress, I think mga 300 plus voted in favor. So that means it has complied with the 2/3 vote na kailangan para makatawag ng Constitutional Convention. At ang proposal nila ay the election of the delegates to the CONCON will be simultaneous with the forthcoming barangay elections this October. How many ways or methods meron ang Pilipinas para ma-amend ang ating Constitution? We have 3 methods at ito yung first method, yung tinatawag nating Constitutional Convention, and that allows the districts all over the country to elect at least 1 delegate per district. They are not incumbent members of the House of Representatives or the Senate. Ang pangalawa ay ang tinatawag natin Constituent Assembly, yung CONAS na tinatawag natin. At ang introduction ng amendments ay by a vote of 3/4 of all its members. Nagkakaproblema dito kasi yung interpretation, 3/4 of the members of Congress. Ang Congress po ay House of Representatives and the Senate. So, ang interpretation ng iba, voting as one. So, definitely, kung ganyan, voting as one, ma-outvote yung 24 senators. Kaya ayaw nila ng CONAS. No? So, yung third way is people's initiative. Ito yung napakahirap dahil you need at least 12% of the population of the district to introduce amendments, and this is all over the country. So parang suntok sa buwan. And ito na ngayon ang CONCON supposedly to introduce economic amendments. But the moment you call a CONCON, wala nang limitasyon yan. No? At kahit ano pang discussion o amendments or revisions ay pwede nang ma-introduce ng delegates. Marami pang dapat ma-amend sa 1987 Constitution. No? Dito sa atin, ang autonomous law ay pwedeng i-incorporate dyan. Yung ancestral land claims ay pwedeng i-incorporate nationwide. May mga issues on anti-dynasty na pwedeng i-incorporate. Doon sa economic benefits, yung pag-liberalize ng investments dito sa industries sa Pilipinas, including yung mass media.
So maraming innovations na kailangan. The convention being called for should exist only for 7 months. And ang magandang provision na ito sa naipasa ng mababang kapulungan ay whoever are the delegates to the CONCON cannot run for public office immediately after the Constitutional Convention is ratified by the people. So pag ikaw ay tumakbo bilang CONCON delegate, may ban ka for 1 term at hindi ka pwedeng tumakbo for any local position. And ang hinihintay lang ngayon is for the Senate to concur in the resolution of the House of Representatives, and they will come up with a joint concurring resolution calling for a constitutional convention. Although the cost is 2 billion for the 7-month period na nagtawag ng CONCON, sabi naman ng principal author nito na si Dean Rufus Rodriguez, ito ay cost ng democracy. Kasi yung Constitutional Convention ng 1987 was composed of appointed commissioners, and this time it will be composed of elected delegates to the Constitutional Convention. Susunod, wave pool ng isang recreational resort sa Pugo, La Union, suwak bisitahin ngayong tag-init. Sa milk din ng batang 90s, tara't atin ang itrahay. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk din ng batang 90s. Bizarre Music offers a complete line of musical instruments. Bizarre Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bizarre Music, bringing music closer to your hearts. Naghahanap ka ba ng kakaibang adventure ngayong summer? Ating silipin ang isang recreational resort sa La Union na meron daw wave pool. Narito ang kwento. Nag-init na naman. Kaya sa mga naghahanap pa lang ng mapupuntahan to beat the summer heat, isama na sa listahan ang isang recreational resort sa Pugo, La Union. 40 minuto lamang mula sa Baguio City, bubungad sa iyo ang hindi lang isa, kundi 8 swimming pools. Mas thrilling pa ang pagtatampisaw sa malamig na tubig dahil sa iba't ibang mga slides. First time na punta po namin dito, so sulit na sulit po talaga. Isa sa kanilang mga ipinagmamalaki ang kanilang 1,000 square meters wave pool. Walang may wave pool talaga dito na as big as this. This is 1,000 square meters with 12 patterns of wave. Mapabata o matanda, enjoy sa pagbabad sa maladagat na pool. Another relaxation experience rin ang hatid ng kanilang fish spa. Ano lang namin na isa dito is yung wave pool. Kasi nga sa ibang resort walang wave pool. Tapos ito pala meron pang fish pa. Yun, ang ganda ng experience talaga na masubukan namin tong fish pa na to. Bukod sa water adventures, mayroon din silang mga makapigil hingang handog na activities. Skywalker, wall climbing, at saka yung ating zipline. So hindi lang po siya plain water recreation. Suwak lalo na para sa mga grupo at pamilya ang nasa 45 cottages na pwedeng pagpilian. Mapa-food trip, karaoke trip,
o kahit ano pang trip, pwede sa resort na ito. Ang grupo ni Claire mula sa Maynila, dito na rin nagpasyang magbakasyon. Since yesterday kami dito. And then ngayon, super early namin gumising para maikot namin yung buong resort. Kaya isama na ito sa inyong summer adventure ngayong tag-init. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines. Muli, maraming salamat at magandang araw sa ating lahat. Happy weekend!